Marilaque. Ito may nakita akong mga grupo ng riders. Sinusundan ko lang, actually may hinahanap ako eh, nauna na yung tropa natin eh. So far maganda yung kondisyon ng daan, okay naman kung ganito. Then ito nga, nakakatuwa nga yung riders dito sa harapan natin, no? Organize sila, walang overstay, hindi sila lumalang pataguit. Actually sinusundan ko na rin sila mga ilang minuto na. Then hindi rin naman ako maka-overstay kasi delikado. May hinahanap na tayong tropa. Nauna na yata kasi nag-on kasi ako ng camera tapos bigla na lang nawala siya. Ganun. Yun, hinahanap ko pa siya ngayon. Yun, enjoyin nyo lang po. Enjoyin nyo lang yung video natin, guys. Sa mga na-notice ko rito, bakit parang ang daming wala side mirror dito sa lugar na to. Hindi ba kailangan na side mirror dito? Parang tuwing may mga kasalubong akong grupo, meron doon isa, dalawa na walang side mirror. Ano meron? Respeto naman natin itong dalawang guhit na dilaw na to. So wala naman yan dyan na walang dahilan. Nilagay yan dyan dahil may posibleng disgrasya pag nilampasan mo yan. So katulad nito, masyado nang maliit yung kalsada.